everyone, good morning, welcome to my channel. Today mga kabilat, to all guys there, today I make my coffee as same as usual. I'm always doing this every day when I was wake up. I start in drink coffee and then work and then eat and then work again and then sleep. That's it. That's all my daily routine. So today I'm here in the kitchen to making my tea. Okay, I'm putting the hot water there, so just stay there. Okay. Oh my God. Just wait, guys. Just I put my noodle like this. See, you will see me. Ang paligid, maganda ang buong pag-ibig. Yung camera ko is ano ba yan? Hindi man maano yung patay na mga aso. What do you call this? We get the cup. See, this is my cup. And then a tea. This tea. Yeah, this is a tea. It's good, so much good. Alam nyo, sobrang inis talaga ako dito sa amo ko. Hindi ko talaga alam kung bakit. Bakit talaga? Kapag may mga bisita, palagi niya akong pinapahiya. Hindi ko alam. Tapos, lumala siya nung umalis yung asawa niya. Tapos hanggang ngayon, hindi pa umuwi. Diba? Ang saklap. Alam nyo, may sasabihin ako sa inyo. Kasi ito ang amo ko. Ano siya kumbaga plastic ba? Kaya nagpa-plastic na rin ako sa kanya. Dati lagi ako sinasabi sa kanya na maganda siya, ganito, ganyan. Lagi ako nagsasabi na good night, good morning. Ngayon, hindi na. Kasi ayaw ko talaga ang ugali niya. Plastic siya Kapag kayo lang dalawa, sobrang bait. Pero kapag may mga bisita siya, palagi kanya sinisigawan. Hindi ko alam kung anong nasa utak niya, no? Lagi niya akong pinapahiya. Kahit konting pagkakamali mo lang, ganun. Tapos, napaka sakit ng kalooban ko kasi nag-order sila ng pagkain, hindi naman lang niya ako binigyan. Tapos mabuti na lang yung anak niyang babae. Ayaw kumain kaya yung binigay sa akin ng pagkain, di ba? Ganyan yung mga tao dito Yeah, minsan may mga araw talaga na mabait sila, may mga araw din ng mga salbahe. Pero ano naman din ako sa akin kasi kumbaga ano siya, ano tawag ito? Okay lang naman din. Kaya pa. Okay, siguro niya na ano ako na tao ba? Kasi sa totoo lang, nung una talaga, hindi mo talaga maiisip na mas makasabi ka talaga na tao ba to sila? Nito. Kasi sobrang hayop yung pagtrato nila sa akin. Kasi nung una talagang dating ko dito sa bahay nila 15 days ako walang cellphone, ganun. Wala talaga hindi ako makakontak. Kasi kumbaga, bawal sa kanila Kaya yun. So sobrang nagmakawa talaga ako sa kanya na kahit pagamitin niya lang ako ng kahit siguro mga minutes lang ba, kumbaga. Kaya yun. Simula nung sinumbong ko siya, doon na siya nagbago. Doon na yung nagbago yung pagtrato niya sa akin. Kasi dati, ito, nakita ko sa fridge, peanut butter. Wala kasing palaman walang cheese, kaya ito na lang. Okay lang yan. At least meron, diba? Ayun, sa sobrang inis ko sa kanya, sinumbong ko talaga siya. Tapos doon na siya nagbago. Kaya kayo, yung may nabalitaan ako ngayon na, sino nga ba yun? Sa Riyadh. Nagtatrabaho daw na kagaya ko. Tapos,
nabalitaan ng update na naman sa kanya is ano na siya, wala na siyang buhay. Kasi sa ano yan eh, sa over sa trabaho ba kumbaga. Kasi over siya sa trabaho, kaya yun siguro na namamatay sila. I-manage nyo kasi yung ano nyo, yung oras nyo ba, i-manage nyo. Huwag kayong huwag nyo patayin yung sarili nyo. Mamamatay kayo ng dahil lang sa kanila. Swerte nila. Kaya ako simula nung nag-away kami ng amo ko, sabi niya sa akin kasi nung una, binilhan niya ako ng kape. Yung pangalawa na, sabi niya, hindi na daw siya bibili ng kape sa akin. Kaya, yun, parang nag-iba na yung timpla din ng mood ko. Nag-ano na ako sa kanya nung tawag nito. Ano to, chocolate at saka peanut. Nag-iba na rin yung ng mood ko sa kanya. Kasi, hindi ba naman mag-iiba yung mood mo? Hindi ka mabibili ng kape. Magkano lang naman yung kape? May 6 real lang dito or 9 real. Sobrang inis ko Hindi ko na masyadong nililinisan ng bahay niya. Bahala ka dyan. Kaya ang saka yung kasama ko. Bakit daw? Nung una, sobrang linis ko daw. Hanggang tumagal na daw. Hindi ko na daw nililinisan. Sabi ko, nililinisan mo yan. Hindi ka nga binibilhan ng kahit man lang siguro kape. Wala. Kaya sabihin mo nga, kasi ang laki talaga ng bahay na to, guys. Third floor. Galing rooftop, sa second floor, sa mga kwarto, sa baba, dito swimming pool. Kasi ikaw lang mag-isa. Hindi pwede. Kaya doon sa namatay na kababayan, no? Alam mo, kung gaano man kasalbahe yung mga amo natin, may karapatan tayong umalis at magsalita. Dapat kasi magsalita eh. Inis na inis talaga ako sa kanya. Pag may mga bisita, pinapahiya niya ako. Hindi ko alam kung bakit. Hindi ko talaga alam. Tapos pag umaalis na yung mga bisita, ang bait-bait niya sa akin. Ano yun? Tinutulungan pa nga niya ako magligpit. Pero pag nandiyan yung mga bisita niya, sinisigaw-sigawan niya ako. Okay ba yun? O baka may sira na yata yung utak ng amo ko. Pero in fairness, kahit ganyan siya, yung amo ko, si Kalbo, yung amo kong lalaki, at least, yung pagkain ko dito is more. Kumbaga, hindi lang siya times 2, pwede mo pa siya times 10. Kasi araw-araw talaga, mga kabilat, araw-araw kami nagtatapon ng mga pagkain. Isang case ng mga pagkain ganyan. Natapon. Kaya nakakaya pangunayang. Kasi yung ibang mga katulad ko, walang kinakain. Pero dito, sobra-sobra ang pagkain. Yan lang yung nakaka-diferensya sa... Oo nga, marami sila. Pero marami naman din ang pagkain. Diba? Ito dito guys, tea. Tea.
May laman pa ba ito? Ano pa ba? Ayan o. Bakit ayaw? Bakit ayaw lumabas? Walang yan. Baka ubos ito. Pero mabigat pa siya ha. O tingnan mo, mabigat pa. Marami pa to pero may stock na. Stock lang siguro sa loob. Ayan. Try ko ito. Chocolate to. Chocolate. Yan. Chocolate syrup. Ano siya? Yan ang chocolate syrup yan. Ayan. Chocolate syrup. Kumbaga dapat talaga ito para sa ice cream. So, wala nang tayong palaman eh. Naubusan. Good. So sweet. At saka may isang ano pa pala ako. May isang topic ako. Itong amo ko, napaka-bless ko sa kanila. Kumbaga, sobrang blessed na blessed talaga kasi, ano, sobrang bait nila eh. Diba? Kaso nga lang, pagdating sa mga personal needs mo, wala kang maaasahan sa kanila. Pero pagdating sa pagkain, dun lang, okay talaga. Yun lang yun. At saka ano, kumbaga, what do you call this? Basta, swerte lang kasi pagpunta nyo ng abroad eh. Hindi kasi lahat okay. Hindi kasi lahat mabait. Yeah. Thank you for watching guys. See you in my next vlog. And don't forget to like, to share, and to subscribe my YouTube channel. See you. Bye. Hey mga kabilahat, maayong buntag sa tanan, may gabi, may uto, to all viewers and bashels. Hello everyone. Today, I cook egg, not egg. So, I cook because, if, maybe later if I'm hungry, so that's why I eat. So, I will show you. This is, what you call this, only boiled egg. See? Look. It's 3 boiled egg. So mauto no, magluluto tayo para naman anong tawag nito, hindi ka magutom ba, kasi kailangan mo talaga maging practical dai. Ay Diyos ko dai, kasi iba dito dai kapag wala kang kain dito, nga ka kasi ang mga tao dito, lalo na mga amo talaga dito, hinahayaan lang nila yung mga katulong nila na walang kain, ganun. Kasi kapag darating yan sila, minsan kumakain na yan sila sa labas, tapos ikaw kapag naiwan ka dyan, naku, nga ang magiging resulta mo. Kaya anong tawag nito? Nalagay ko sa Starbucks para, kumbaga, lagay natin sa kwarto para mamaya pag magutom tayo, so may pagkain na tayo, di ba? Mainit pa yan. Ano ko muna. Kaya hindi pwede dito ang tatanga-tanga. Nako. Pag wala kang utak. Condolence pala doon sa namatay na kababayan kasi namatay daw yun siya sa sobrang trabaho. Kumbaga, kasi dito talaga guys,
Hindi talaga ang trabaho mo dito is isang parang isang mukha lang ba? Hindi. Lahat talaga. Kahit pa sabihin natin na kung baga ano tawag nito? Pupunasan mo yung mga puwet nila. Magagawin mo yun. Akala mo lang. Kaya dito, magiging kumbaga, mautak ka ba? Mautak ka talaga dito. Naku. Kasi ang mga tao dito, Diyos ko dahil. Itong ama ko, ay ito, init ko. Napasok. Init pa pala. Kasi ganito ako kapag hindi pa sila dumarating. Kasi, ngayon kasi, anong tawag nito? Nasa trabaho sila lahat. Yung mga bata, nasa eskwelahan. Kapag ganyan kasi, mga bagong salita. Pag ganyan kasi, kailangan mag-alpak ka. Maglagay ka ng mga pagkain dun sa kwarto mo. Para in case, halimbawa, ano tawag nito? Halimbawa, nandiyan na sila. Kasi kapag kakain talaga dito, lalo na ngayon malapit ng Ramadan, hindi ka na makakakain talaga. Kasi magpa-fasting ka na niyan. Kasi ako, bagong Muslim ako hindi ko pa masyadong nasusunod yung mga rules mo kasi bago pa naman ako. Hindi ko pa masyadong kabisado ba. Pero, kasi may napapansin ako, nagtanong ako dun sa kasama ko, bakit sa Dubai, ang daming mga halos lang nakabikini ng mga Muslim. Diba? Halos nakikita ko talaga na, ganito yung mga damit nila, halos kita na yung kaluluwa. Kasi sabi ng kasama ko, kasi doon open country na sila doon. Kaya okay na sila magsuot ng mga kahit ganyan-ganyan. Ganun pala. Okay. Inaantay ko yung yung tinapay kasi magtitinapay na lang tayo itlog na may konting kanin. Tumunog na. Wait lang. Ito yung tinapay dito. Yan. Mas malaki pa sa mukha ko. Tinapay yan. Kasi kailangan talaga madiskarte ka. Habang wala pa yung amo mo, habang tulog pa yung mga amo mo. Ay, mag-ano ka Hindi naman big deal yan. Kasi para naman din yan sa'yo. Hindi lahat ng mga masasamang gawain masama talaga. Minsan nakakabuti din. Para sa kalusugan mo, sa kaligtasan mo, ganun. Magtatrabaho ka lang buong araw, walang kain, lalo na kapag makapunta ka dun sa amo na salbahe. Naku. Ngayon, nandito na ako sa kwarto. Dinala ko yung pagkain ko dito. Ito ko sa inyo. Itlog na may suka na may tuyo, tapos pipino. Tapos, tinapay. Yan. Kain tayo. Kainin ko mo lang muna itong isa para mamaya na yung iba. Kasi minsan talaga nagsisave ako ng pagkain dito, no? Kasi, alam mo na. May mga utak kasi yan nila Alam mo, yung mga tao yan. Kumbaga, mga wais ba? Kasi kung paano mo lang yung pride mo kagaya nung kasama ko dati ano nga ito yung ginagawa kapag nawa talaga ako dun sa namatay. Grabe, may mga anak pa naman siya. Pumunta lang dito para magpakamatay na ko. Hindi talaga pwede yan. Pumunta ka dito para magtrabaho. Kasi may mga amo no? Kagaya sa amo ko.
Minsan, buong araw yan. Walang kain. Boss. Tapos minsan nag-order lang. Minsan alas 5 na ng hapon. Isipin mo yan. Ano ba, magigising ka ng pagkagaya kasama ko. Gising siya ng alas 4, alas 5. Kasi prefer siya ng mga pagkain sa mga alaga niya. Hanggang sa buong araw yan, walang kain. Walang kain. Kasi ano lang naman yung mga lunchbox ng mga sandwich at saka yung mga chocolate, yun lang. Pero hindi sa kanya yun. Yung alaga nila yun. Kaya, grabe. Kaya nagtanong siya sa akin, paano daw gawin? Kung dapat mag-discarte ka, kaya yung amo ko. Dati, makain kami 1. Ngayon, 5 na. Hindi ko alam. Kaya sabi ko, minsan may sira ang utak. Alam niyo, yan trabaho na yan. Yung sa bahay. Palagi naman natin yung ginagawa. Kung sa tingin nyo, malinis na yan, okay na yan. Kasi, dito talaga sa bansang to, hindi talaga madali. Sobra. Kailangan ko ng bilisan kasi maglapit na alas 12. Alas 11:21 na. Naawa talaga ako dun sa ano ba? Nung namatay. Ano lang daw yun? Nilagnat lang daw siya. Tapos, yun na. Kasi sa sobrang trabaho, sobrang pagod, hindi pahirapan sa sarili niya. Kaya ako, minsan, nasabihan ako ng amo ko, lalo na kapag tumatanggi ako sa tumatanggi ako sa trabaho. Sabi niya minsan, kasan ko yung sahod mo? Sabi ko, bakit? Sinusunod mo ba yung nasa kontrata? Hindi mo naman sinunod. Kaya bakit susundin mo? Subukan mo lang kaltasan. Sabi ng Diyos, hindi naman niya kinaltasan. Kaya, ang tawag nito. Saan sa tayo pupukpuk to? Ayaw mabuksan eh. Solve na naman yung day ko ngayon. Kasi kahapon, nakakain ba ako kahapon? Oo, kumain pala ako kahapon. Kasi hindi pwedeng, hindi ako kakain dito. Ako. Tingnan mo. Ano yan ang. Kumbaga, sauce kasi nito. Itong tuyo. Anong tawag nito? Silver Swan. Soy sauce ba? Soy sauce. Sabi ng amo ko. Katasan ko yung sahod mo kasi ito yung tawa ng Diyos, hindi naman niya ginawa. Kasi natakot na yan nung sinumbong ko. Sinumbong nyo kasi. Nagano mga salbahe, anak.
Swerte mo na lang kapag nakaamo ka ng ganito. Yung pag may pasok, wala sila lahat. Sila lahat wala. Inis ako sa kanya sobra. Dati nilinisan ko na maigi yung bahay niya. Ganito, ganyan. Walang binigay. Kahit na lang siguro. Nagpasalamat, wala. Tapos, nag-message ako sa kanya. Sabi ko sa boss ko, bilhan mo ako ng kape yung maliit. Hindi siya bumili. So, nag-message na naman ako. Sinabukasan. Siguro mga pang 5 beses ko sa kanya nag-message. Yun, binilhan niya ako. Pagkatapos niya akong bilhan, sabi niya, sa susunod, hindi na kita bibilhan. Ikaw lang bumili sa sarili mong pera. Nagulat ako. Sabi ko, ano? Kasi mahal daw. Mahal ba yung 6 real? Sila nga makapagtapon na kami ng pagkain halos araw-araw. Ilang real yun. Yung mga Jollibee, mga McDo, yung mga manok pa. Oo. Araw-araw kami nagtatapon. Kasi araw-araw yan sila bumibili. Sobra-sobra naman. Kaya, yun. Nagulat ako. Tapos, sabi ko, okay. Kaya sabi ko. So, simula nun, hindi ko na masyadong nilinis ang bahay na. Kahit papatayin mo yung sarili mo sa kakalinis ng bahay nila, yung sahod mo, hindi pa rin tataas. Tsaka, mas papatayin ka nila sa trabaho. Pag nakita nila na masipag ka, papagawa nila lahat. Kaya maging mautak ka. Ako kahapon buong araw ako na ganun. Pahiga-higa. Tulog man siya. Tulog siya. Alam mo, ang mga amo dito, kahit pa sobra ka, gaano ka kapangit, pagsisilusan ka pa rin. Lalo na sa mga babae dito. Kaya, ang kunas naman ito. Kagabi lang ito binili ha. Ang tigas. Pero masarap yung tinapay nila dito. Kaya sa mga kababayan ko dyan, mag-ingat kayo, maging practical, maging wais, no, para lang naman din yan sa atin. Basta wag na wag lang kayong kukuha ng mga pera nila, magnanakaw ng mga ano nila. Okay lang yung pagkain, basta kainin nyo.
Yung iba, binubugbog pa, hindi pa pinapakain. Tapos pinapatulog pa doon sa CR. Ako hindi ako tatagal sa ganyan. Alis talaga ako. Pero, itong amo ko, mabait sila lahat. Pagdating sa pagkain, good. Kahit pa sabihin mo 200%, this family is really good pagdating sa pagkain. Pero pagdating sa tawag ito, pangangailangan mo, yung personal needs mo, wala. Kuripot yung mag-asawa na to. Nainis ako sa kanya nung sabi ba niya, bili daw ako ng ano daw gusto ko doon sa market. Kaya ako yung humawak ng ano niya, card niya. So bumili kami ng kasama kong itim. Sabi ng itim na kain daw siya ng cup noodles doon sa atin sa Pinas, pero dito hindi. Indomie pa rin siya, pero nakaka-cup noodles siya ba? Tapos nag-aaral siya sa akin, bakit daw, ang laki daw yung binili ko, hindi naman daw yung maliit. Sabi mo, di ba? Bili ka naman kung anong gusto mo. Mas pinili ko lang yung, ano lang yun siya eh. Parang nasa mga 5 real ata yun. Gulso. Ay, sa sobrang lakan. Bahala ko yun. Yun lang. Mga kabilat, don't forget to like, to share, and to subscribe my YouTube channel. See you in my next vlog. Bye!